Hi everyone, Assalamualaikum and welcome back to my channel, Isabel Cooking. So guys, for today's vlog, ito guys, yung grocery shopping part 2 at Shamil and Carrefour. So, ito nga guys, start. Kasi, hindi ko to na ilagay last, yung part 1, yung una kong in-upload at ito yung sa Carrefour guys. Pero isang araw lang naman to eh. So ito nga, ang ganda guys ng mga vegetables, 'di ba? Fresh na fresh sila. So ito, mga frozens. Meron silang mga fish at mga shrimps, chickens, at saka mga frozen nuggets, kebab, fish. Ang dami nila guys. Dami yung mga bagong deliver siguro yan guys. So, ito yung mga malalaking prawn at saka calamari. Ayun ang kagandahan guys, kasi hindi na natin lilinisan, 'di ba? I-defrost na lang natin, so pwede nang iluto kung nagmamadali tayo. Ito nga, ang ganda guys ng mga tomatoes, red na red ang color nila. Ang daming oranges. Lemon, no? Mga lemon. Bakit parang ang daming kailangan? Ito guys, punta tayo ng meat section. Kasi magaganda at napaka-fresh ng kanilang mga meat. Nakikita nyo at red na red ang color. Ito guys, ang kilo ay 49 each kilo. At saka ito ay 23 or 24 na rin naman siya guys. Yung local meat lang ito eh. Local. Kumbaga dito lang ito sa Saudi Arabia. Ito guys, yung mga lamang loob. Diba? Nandyan yung mga liver, mga kidney, at saka lahat-lahat na yung brain. Meron silang mga ready to cook na kebab, minced beef, at sausages. Saka ito guys, dapat maraming mga liver sila oh. Fresh talaga yan. Saka ito, upo-upo muna kami guys, kasi kapag pray time ay kailangan upo-upo muna habang may sofa dito sa paligid. Nakakapagod din naman guys mag-shopping, 'di ba? So, lalo kung malaki yung mall, so, kailangan umupo din tayo pag pray time. Ayan, magayon din yan na kursi. Kaya nga. Garano BBH man? Yun na lang kagandahan dito ng mga mall, at meron na silang mga furniture, so pwede kang uupo-upo. Ito guys, yung mga Asian vegetables, mga products to na galing Asian. Kita nyo guys, pero medyo may kamahalan ng sayote. Sayang, paborito ko pa naman. Pero medyo mahal siya guys. Ang isang kilo ay 24 reals. Napakamahal. Diba? Tsaka ito yung meron mga turnips, beet. Mga dito na lang yata ito eh. Tsaka squash, at pumpkin. Ito mga green chilies. Medyo mahal ngayon guys, December. Medyo mahal yung mga green chilies nila. So ito. Pero kagandahan kasi napaka-fresh talaga ng mga products nila. Ito guys, punta tayo ng
section ng mga spicy at cheese. Ayan, laki-laki guys, di ba? Lahat yan mga dairy products. At ito sa fish section. So guys, medyo mura ngayon yung ibang fish. Saka ito nga guys, yung mga ba sila, yung mga gamit sa bahay. Meron silang sale. Ang dami. Kasi titingin-tingin kami guys ng mga pot. Kasi yung balak namin maglagay ng halaman sa aming balkon. Ito nga, magaganda yung mga pot nila. Ayan nga guys, ang mga prices nila. Mga price ang medyo mahal. Pero malalaki silang pot. Pwede natin taniman ng yung lemongrass. Kasi ako guys, mahilig magtatanim, pero yung mga gusto ko yung mga herbal. At saka yung pwedeng mailuto tulad ng tomatoes, ganun. So ito meron pa sila yung mga gamit sa yung pampa-shine ng mga leaves. Yung pang-spray nila ito guys. Marami dito sa Carrefour. So ito nga, meron pa sila guys yung mga pang barbecue skewers at saka charcoal. Yung malalaking bag. Balak natin mag-barbecue, 'di ba? Maganda ngayon paglalabas mag-barbecue sa labas kasi taglamig na eh. Yung magpi-picnic sa tabi sa may seaside. At saka ito guys, nakita nyo, meron dito mga nasibak na kahoy. Yung parang panggatong to sa atin sa probinsya. Wow, yung mga nasibak-sibak na sila. Kapatong sa pang barbecue. At saka ito, yung to guys yung pinapaikot na manok. O dyan. Dyan tinutusok. Yung ginigrills, diba? At saka meron sila guys na mga seeds. Yung gusto magtanim-tanim. Ganon. Marami dito. So, ayan guys, upo-upo muna kasi pag free time, sarap na lang kung merong upuan talaga. Maupo tayo kasi pahinga din. Ito mga gamit sa bahay. Maraming frying pan. Ito guys, mga spoon, mga silicones.
nakakawili ba guys, yung mag-grocery ka tapos kasama na yung maraming kagamitan, no, diba? Tapos uupo-upo ka na rin. Sabay selfie na rin, oh, diba? Bongga. Ito guys, oh, maganda yung mga ano nila dito, yung mga silicone. May storage, strainer, parang type na type ko guys yung ano niya, yung sofa niya, malambot kasi. So habang napapagod ka na, o yun, umupo ka na rin. Diba, yung kagandahan talaga ng malaking grocery shopping na meron ng mga tindang furniture at libre ka ng umupo. Ito guys, yung mga muffin molds at saka cakes, diba, mga molds nila, oh, dami-dami. Mga tifal. Daming frying pan nila guys, so mga non-stick ito at saka yung iba ceramic, diba? So ito nga guys, ito magagandang mga frying pan, diba? Durable din naman ito eh. Kasi meron naman ako nabili na dito ng mga frying pan na magaganda rin. Tumagal din sa akin. Ito guys. Pag nakakita ng sofa, upo kasi tinitingnan ko guys kung malambot o hindi. Grocery namin. Pero ito, malaki kasi guys ang mall dito eh. Kaya mahihirapan ka naman talaga maglakad. Kailangan ng pahinga. Mama, gusto mo ko ito. Ganyan siya. So, meron sila guys na mga kasama na dito yung mga damit. Sangkap na kumbaga. Hindi ka nalalabas ng mall. Lahat-lahat ng tigaan na rin. Ito guys, tara nga at mag-snack muna tayo. Ha? Marami sila guys sa mga olive oils. Mamili ka lang kung anong company gusto mo. Ang dami nila. Ito mga sardines. May mga sale sila guys. Pili-pili lang. Kung minsan may 1+1 pa nga eh. Ito yung mga sauce. May sale ang ano nila, oh. Halala. Oh, mga nuts. So, yan guys. May mga nuts. Yung mga pang-snacks ng mga kids. Mga bata. Yung mga pang-baking natin. Mga choco chips.
products ng Hershey. Ito guys, mga honey, jam, saka coffee kasi taglamig ngayon guys. So kailangan natin ng mga coffee, maraming coffee. Hilig uminom kang malamig, 'di ba? Saka tea. So guys, bye-bye na guys kasi hanggang dito na lang yata ito eh. And don't forget guys, please subscribe. Okay? Ito yung mga chocolates pala. Dito pa guys yung mga chocolates. Okay. Daming chocolates. Ito nga guys yung mga gamit, mga pang ano eh. Furniture. Meron sila. Ang dami-dami. So okay guys. Thanks for watching. Okay. If you are new to this channel, please consider subscribing. Like, share, and comment. And please don't forget to press the bell icon to get notification every time I post a new video. Thank you guys sa pagsama nyo sa akin sa pag-grocery. Diba? Ito nga pala guys, hindi ko na ano sa inyo, meron silang mga tables din dito. Tsaka kita mo guys, ang gaganda ng kanilang mga plates. Ito yung mga seats nila. Tsaka ito nga guys, for ano ito, table sa garden. Diba, ang gaganda oh. Nasa 199 reals na lang siya guys. Kaya ito kung gusto natin magduyan-duyan tayo, diba?